banda. Yes. Sa Mia. Oh. Meron na kayo ganyan? Oo. Mahal yan. 10K, 12K. Hindi ko nabibili. Kita mo ng mga tanim mo sa Henann, no? Spring na dito. Pwede. Nung last 2 weeks ago, naghahanap ang Henann ng malalaking stingray. Para sa garden daw nila. Stingray? Stingray plant. Alopecia. Stingray. Ayun, yung malaki. Magkano daw ang ano niya sa isa? Ha? Magkano daw ang budget niya sa isang stingray? Nga, hindi ko naman tinanong. Nag-stock na yung mga ano. Stock na. Yan, nakatikim na kayo ng ganyan. Ha? Ito. Oh. Breadfruit yan pag pag malaki na yun. Iwain mo yan tapos tutok mo tayo sa dagat mo na. Christmas light pala dito. Good. Christmas market. Ah? Meron pa kaya silang Christmas tree. Ewan ko. Meron siguro. Wala siguro. Meron na, oh. Meron na yun. Okay. Lang na. Oo, ang ganda ng mga Lumang tayo sa dagat at Yan, meron pa lang sa meron din sa labas. bago na. Oo. Ganyan mo. Pwede ka rin dyan kung gusto mo, pero mas maganda sa loob. Siguro walang reservation yung iba. Ha? Sa loob, depende kung saan ang gusto mo. Lagi? Ba pwede mo yan? Ikaw mamili ka kung dito gusto mo doon o sa kabila. Pwede. Di ba? Depende sa gusto mo, di ba? Doon sa... Pwede rin dito eh. Oo, oo.
Pag ngiti ka, yan, sama mata. Para mas maganda may buhangin yata yung paa ko. Madulas eh. So, may kasi yan na suot mo. Ay, madulas. Ano, yan, okay na. Kumakapit pa yan. Yan, maganda. Mama sa Mateo. Good resolution. Dito sa loob at saka sa labas pwede na. Any. Ah, oo.
Maligo kayo. Dugay, matinaw. The drinks, ma'am. Ma'am, service water na included natin sa buffet. Then, pwede naman tayo mag-cover ng drinks na lang for a la carte. For course. Buwan galing ninyo sa liyo. A la carte daw, o pwedeng dito na para doon? Check. Di ka para sa una na ano, yung meron ka ng ano noon? Pagka may drinks ka, meron ka ng ribbon noon, di ba? Hindi pwede dito? No? Sala-sala lang na niya. So ang guest, pwede po sila sa sulod. Write na lang po ako ng name and signature, please. Actually, may table kami sa loob, ma'am. Kahit hindi siya nakalusin natin. No. No. Yeah. Here. Here. So this queue, right? No reservation yet? No. Over here. Yeah. Di ba yung pagkain daw dyan? Ba? Malo ba? No. Saan tayo? Sa loob? Sa Inside po. Ah, Reservation sa Dito sa loob dahil ano sa loob? Mainit this yan side eh. po. Ah. Pwede ko tayo lumabas mamaya din. Ano? Pwede tayo lumabas ngayon. Gusto mo mamaya. Maganda ko dyan, pero mas malamig naman sa loob. Dito tayo? Dito tayo. O pwede ka mamili na gusto mo. Pero pwede ka mamili pa kung ano saan mo gusto. Ikaw. O gusto mo dyan, malapit sa dyan. Tingnan mo. Yan. Dito na lang? Ah, okay, dito na lang. Ewan ko sa... Wow. Ito na. Ayan. Slimy, dark slimy.
Nana, sila tira man. Uy, yung bread. Ano na, bakot ka na. I think this is top. Then this is squid paella. Kaya na. Ah, okay.
Kana ba mga sauce? Kaya naging purot itong gloves ani? Dami Italian pizza doon, ba? Hi sir! Merry Christmas! Bandwidth bed nyo? Sana. Bas. Ang uli man, basta. Gari ni, gari. Specialist na? Nangyari, basta. Isa pa yan. Ay, isa lang. Ito lingin, social niya. Kasi siya na si Chan. Hindi ba yun? Hindi ni? No.
Meron kayong ano, yung red wine na. Meron sir. Oh. May bottle kami sir. Ha? Bottle po. Bottle? Bottle? Opo. Red wine, meron pa kami bottle sir. Bottle yun. Hindi na tayo yung takay-takay nun? Bottle na pala? Di ba doon magkuha per baso-baso noon? Ay wala na sir. Kay holiday man lang sir. Wala ang libre from Inika 26. Nasaan ang bottle dyan? Isa ka bottle sir. Saan yan? Bottle sir. Red wine? Opo. Saan dyan? Ano sir? May natay Ay, Haggis, natay yellowtail, may bottle. Ay. Ano na eh, propokar. Kinakabahan ka eh. Propokar. Ano ba? Natin niya yan. Mayroong takoyaki doon, no? Mayroong takoyaki doon na may mga ano? Doon sa Italian. White or red? Red na lang? Ha? Wag na, magbiro na ako. Propokaro. Endorser or Asahi, Lixin. Yung sa'yo? Meron pa sila ganito. Ha? Dos mil kape eh. Tapos sa bahay, di. May ika sir, celebration sir. Ha? Ito. Ikaw, anong drinks mo? Tuloy lang. Hindi lang. Sabi ko mo sila. Maybe order na lang. Shake o bukas. This was it. Sorry. Ito kaya? Ito na. Sorry, okay. Alang gulay. Okay. Sorry, can I get there? Kanang turkey na. Turkey. Eh? Okay. Yung sudah. Okay. Yung sauce niya. Ito? Okay. Thank you. Yung lechon doon, malutong. Malutong ba yan? Walang crispy yan? Crispy lang yung lechon? Yung balat dito, no? Yan. Okay. Okay lang. Yan. Thank you.
Even if I have to fetch you every day. You can never be too happy in this life. There's a world where everybody is a happy ending story. So one love can make the world go round. But don't let it bring you down. Turn your praise into a frown. Get along with a little prayer and a song. In a world where everybody is a happy ending story, it's one love can make the world go round and round and round and round. Don't let it bring you down. Turn your face into a frown. Get along with a little prayer and a song. Lift your head, baby, don't be scared of the things that could go wrong along the way. You get by with a smile. Now it's time to kiss away those tears goodbye. Let me hear you sing it. Lift your head, baby, don't be scared of the things that could go wrong along the way. Zero ah, kamu na. Sa YouTube bro. Hindi pero
flat or the big one? Flat. Stoy. Video mo na. Ayan. Ah, Adot makan? parehas lang dito. Mas maganda rito. Eh.